Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nahulog ang loob ko sa best friend ko na may girlfriend. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Ria. And this is my secret file. Last August 2023, nadama ko na nahulog na ang loob ko sa best friend kong itago natin sa pangalang Chris. Kaya lang, meron siyang girlfriend. And they've been together for 4 years. Since 2019, Chris has been my confidant. Magkasama kami dati sa trabaho. And then eventually, November 2023, naging kami. Kahit na parehas kaming nasa ibang relasyon. We acted like a normal couple kapag kaming dalawa lang ang magkasama. Eto brief description lang kung papaano niya ako alagaan at itrato kapag magkasama kami. There was a time na nasa public market kami. May nakakabangga sa aking mga tao. So, ang ginawa niya, inihaharang niya ang katawan niya para siya ang makaharap at siya ang mabangga. Ganun siya mag-alaga. Sa work, we really tried our best to act professionally. Kasi dumating sa puntong naging department head niya ako. Kapag may pagkakataon at may mga holidays sa trabaho, naglilibot kami. Nagra-rides kami. May kasamang katrabaho pero pinipilit naming mapanatili ang professionalism namin para hindi kami mahalata. Pero syempre hindi mapigilan na mai-express namin ang nararamdaman namin sa isa't isa kaya paminsan may nakakahalata. Then nalaman ng live-in partner niya at naging cause ng away nila yon. December 30, magkasama kami pero nanggulo naman ang partner ko nung time na yon. Then napilitan na siyang mag-resign sa work para umuwi ng probinsya. January 1, magkasama kami nagpunta sa Balera, kasama ang dalawa sa katrabaho namin. Ang sabi ko sa sarili ko, last ride na namin ito, na magkasama kami. Dahil ayoko nang nahihirapan siya ng dahil sa akin. In-enjoy namin ang company ng bawat isa.
na para bang wala kaming nilolokong tao. Sabi ko sa sarili ko, hindi na ako magpapakita uli sa kanya after nito. After namin manggaling sa baler, ay dire-diretso pa rin ang communication namin. Hanggang sa nakipaghiwalay siya sa akin ng January 7. Okay na rin sa akin yun kasi ayoko na eh. Hindi ko na kaya. At ayoko na sa akin manggaling ang pakikipaghiwalay. Hindi ko kaya o ayokong kayanin. Smooth naman ang lahat eh. Nang bigla siya ulit nagparamdam dahil nalaman niyang wala na kami ng partner ko. We picked up what we left. Pinuntahan ko siya. Magpapaalam na sana ako pero hindi ko kaya. Then days later, kinot ko na ang communication ko sa kanya. I officially entered a new relationship. Pero hindi tumagal. Nawala siya sa picture dahil nag-umpisa sa pangungulit niya na parang tropa lang kami at naging kami uli. Marami kaming frustrations na dinaraanan dahil may mga time na gusto sana naming magkita but my situation doesn't allow me to. Hindi ko masabing smooth kasi nga napupuno siya ng frustrations dahil sa akin. Kagabi, dapat pupuntahan ko siya. Kasi kailangan niya na mapaghihingahan ang sama ng loob dahil sa nangyari sa negosyo niya. While I was driving home, I suddenly realized na parang ako rin ang nagkukos ng trouble sa negosyo niya indirectly. Bakit? Kasi nasasaktan niya ang partner niya. Niloloko niya ang partner niya. Karma is opening his eyes. Pero ayaw niyang tingnan ng ganun. So, I decided to cut all the means of communication sa kanya kahit na sobrang sakit at sobrang hirap. I decided to do the right thing now. Ayoko nang may madamay pang iba. Ayoko nang may masaktan pa ng dahil sa akin. Yes. I gathered all the strength para panindigan at patuloy na panindigan ang desisyon ko. Kaya lang, there are times na napapaisip ako, tama pa ba na ito ang desisyon ko? Tama ba na hindi ko na lang siya pinansin? Tama ba na wag na lang sagutin lahat ng attempts niya ng pagre-reach out sa akin? Patulong naman kung ano ang tamang gawin. Salamat po. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Rhea. At ito ang aking secret file. That secret file was shared to us by Rhea.
nakipaghiwalay na yung tao sa kanya. Pinanindigan niya na ang pakikipaghiwalay sa taong to. Pero bakit ganun? May tanong pa rin na sumasagi sa kanyang isip. Kung tama ba na hindi na lang niya basta pinansin ang taong to na minahal niya o minamahal niya, at tama ba na hindi nasagutin ang pag-reach out na tong taong to sa kanya? Well, ang tama lang naman dyan ay pag may jowa, tigil-tigilan ng landean. Diba? Napakalinaw eh. Walang gray area. Sa isang relasyon, dapat black and white. Kung may jowa, may jowa. Huwag kang humarot. Kung best friend ka, hanggang best friend lang. Huwag kang Kung may tukso, ilayo mo ang sarili mo. Well, I would love to listen to all your comments, thoughts, suggestions, valid reactions. Share it to me, Rakitera, RAQITERRA. Send in your voice message. Abangan ko po yan sa aking pagbabalik. At syempre, gusto ko itang imbitahan, kabisyo, na pumunta na sa January 28, 4 to 6 p.m. sa Ayala Malls Market Activity Center. Maraming salamat sa Ayala Malls Market for being our official venue partner. Alas 4 hanggang alas 6 ng gabi yan para sa Rocky Secret Files book signing, at syempre kasama ang buong tropa ng Love Radio para magpamigay ng mga cash prize, prizes, lahat-lahat na. So marami pong mga ipamimigay dyan once you buy a book sa 28. Alam niyo po ba na meron ka na agad essential oil mula sa VIP International, meron ka ng Vitamilk. Oh ha? Diba? Ang sarap pa naman din nun. Mas masarap pa sa akin yun. Tapos, pag pumwesto ka pa dun, may pa-games pa. Sila Diego, sila Nicole Ayala, sila Chris Chuper, sila Uncle Dagul, tsaka sila Tanya. Tapos manalo ka pa ng cash prize, di ba? 500 pesos. Ay naku, kaya pumunta ka na Rocky Secret Files book signing, kasi kasama din dyan ang mga special performers natin na sina Jerry and Cedric Escobar. At may comeback, Tim Sawyer / Rakitera. O, diba? Saan ka pa? Ano ba? Kabisyo, ha? Block mo na yung date na yan, ha? January 28. Maraming salamat sa'yo, Kabisyo, sa pag-block ng schedule na yan. So, I gotta say, BRB is in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here is Station number 1, 90.7 Love Radio. This is Ria's Secret File. Sasakyan si Ka.